salamat sa walang sawang suporta niyo sa akin. Happy 73,000 subscribers! Oh my God! Ito na yung 10 na nag-hashtag ng I love Nhikzy's tutorial. Shoutout kay Kate GEOBEL, Happy May Bueno, Jamila Castillo, Kazia, Alake Belogot, Janela Abando, EJ Veladora, John Owen Sibayan, Rogelyn Franco, Ryan Valmonte. Maraming salamat po mga ka-champ. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay Level Up by Ciara, Choreography by PARRIS GEOBEL. Check out my quick video. Pero bago tayo magsimula, dapat nakapag-stretching na tayo. Simulan din natin mga ka-champ. Ang gagawin natin ay ang quarters ng level up. Ang total counts nun ay 8/8. Ang first 8 po natin ay ang palo-ikot. Yung counting po nun, sa end po tayo bababa. End. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 counts po natin gagawin yung palo. Dapat po naka-diagonal tayo. Tapos, 6, diba? Tapos, 7, 8. Ayun po yung ikot. Pero dalawang kamay na naman po siya. Tapos, yung second 8 po natin, ganun pa din. Ganun pa din po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun. Tapos, ang third 8 naman po natin ay turo, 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 turo. Yan. Turo, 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 turo. Tapos, ang fourth 8 naman po natin ay ang busog, palo, wave. So, pagkatapos po natin, busog, tapos, palo, wave. Diba po? Sa busog, palo, wave. Busog, sog, palo, palo, wave. Yan po yun. Tapos, yung fifth 8 po natin, parang uulitin lang po natin siya ulit. From the first 8 hanggang fourth 8. Ulitin lang po natin yun ulit. So, yung fifth 8 natin, palo, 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 ikot, ikot. Palo, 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 ikot, ikot. Yan po yung 5th 8 tsaka 6th 8 pa rin natin. Tsaka po yung 7th 8 po natin, turo-turo pa din po. Ganun pa din po siya. Turo, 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 turo. Tapos, ang 8th 8 naman po natin ay busog, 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 palo, palo, wave. Ganun pa din po siya. So, try po natin 5th 8 hanggang 8th 8. Okay po? 5, 6, 5, 6, 7, 8. Palo, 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 palo. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eh! Tapos, freestyle na po yun. O, di ba mga ka-champ, madali lang siya. So, try po natin from the top to the bottom. 5, 6, 5, 6, 7, 8. Palo, palo, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Turo, turo. Busog, busog. Palo, palo, wave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eh! Madali lang, di ba mga ka-champ? Sana nag-gets nyo at nag-enjoy kayo sa tutorial ko. Kung nag-gets nyo at nag-enjoy kayo sa tutorial ko, just comment #I love Nhikzy's tutorial. Pipili ulit ako ng 10 na isa-shoutout ko sa next Dance with Nhikzy's tutorial. See you on my next videos. For more update, just click the bell button and don't forget to like and hit the subscribe button.